Sa mga balitang mayroong pag-asa, Maranatha missionaries at mga katutubong kabataang Adventista ng South Occidental Mindoro, One District, nangaral sa barangay na Ibuan. Literature rally and promotion isinagawa sa Kasiguran, Sorsogon. Inter-district youth camp ginanap sa Nagaview Adventist College. 800 Adventista at kanilang cared friends dumalo sa Festival of Faith, Burias Island Federation. Kay Jesus, My Forever Voice of Youth sa Central Luzon Conference, tagumpay na umakay ng mga tao sa pagbabautismo. Central Occidental Mindoro 2 District Mid-Year Praise Program idinao sa Paradise Seventh-day Adventist Church. Vacation Bible Experience muling isinagawa sa Lutukan Adventist Elementary School makalipas ang 2 taon. Tri-District Sports Fest sa Sablayan, Occidental Mindoro, kinasangkutan ng mga Adventistang kabataan at kanilang mga kaibigan. Voice of Youth sa San Antonio, Quezon, pinangunahan ng mga AUP Theology Student at Chaong Adventist Youth. Masayang pagbati sa inyong lahat. Narito kaming muli upang maghatid ng balita at mga pinakabagong update sa paglilingkod ng mga Seventh-day Adventist sa teritoryo ng North Philippine Union Conference sa Luzon. Nangaral ang Maranatha missionaries at mga kabataang katutubong Adventista sa barangay na Ibuan, San Jose, Occidental Mindoro. Ito ay naging matagumpay dahil sa gabay ng Diyos at pagkakaisa ng South Occidental Mindoro, One District, ang bunga ng kanilang sama-samang paglilingkod, balitang hatid ni Myra Jim Tanyedo. Matapos ang evangelistic efforts at ilang gawain sa isla at kapatagan ng San Jose, ang distrito ng South Occidental Mindoro 1 ay nagsagawa naman ng isang linggong pangangaral sa kabundukan. Sa paunguna ng mga kabataang katutubong Adventista at Maranatha missionaries, naging matagumpay ang pangangaral sa lugar ng barangay na Ibuan na nagsimula noong 10 hanggang 16 ng Hulyo taong kasalukuyan. Sinimula ng mga kabataan ang aktibidad na ito sa pamamagitan ng pagbabahay-bahay upang ibigay paalam sa mga katutubo ang gagawing pangangaral sa lugar na tinugunan naman ng hindi bababa sa 20 taong tagapakinig gabi-gabi. Bali po ang amin pong ginawang paghahanda, kami po ay nagdalaw-dalaw sa mga bahay-bahay at inibitahan po namin yung mga tao na mayroon pong gaganapin na evangelistic meeting o tatawag na crusade dito po sa lugar ng Naibuan. At sila naman po ay tumanggap sa amin pong paanyaya at sila po ay dumalo. Nagkaroon din ng isang mini fellowship ang mga kapatiran ng someone na nasa kabundukan bilang pasasalamat sa naging matagumpay na gawain sa lugar. Ito ay dinao sa Naibuan Elementary School kung saan naging tagapagsalita nila si Pastor Bongfa Eldog na siya rin namang nanguna sa pagbabautismo. Ang kahalagahan ng ating ginawang pagbabautismo sa 25 mga kaluluwa ay upang sila ay ihanda sa muling pagbabalik ng ating Panginoon. 25 ang nagpasyang magpasakop sa banal na espiritu sa araw din na iyon. Kagalakan at kapayapaan ang nadama ng bawat isa, lalong higit ng mga bagong kapatid sa pananampalataya. Kami po ay natutunan po namin kung ano po talaga yung totoo at mas lalo pong mapapabuti dahil sa aming mga natutunan. Sa anumang lugar, gaano man kalayo, anumang balakid, ang salita ng Diyos ay maipapabot. Layuning magatid ng balitang mayroong pag-asa, Myra Jim Tanyedo, nag-uulat para sa Hope Today and PUC News. Nagsagawa ng literature rally and promotion ang North Philippine Union Conference at Southern Luzon Mission Publishing Ministries sa Kasiguran Seventh-day Adventist Church, Kasiguran, Sorsogon. Ito'y upang isulong ang malaking gawain ng palimbagan sa pag-iibanghelyo at makalikom ng suporta at pakikisangkot mula sa mga Adventistang miyembro. Ang balitang hatid ni Irish Howe. Dumalaw ang mga literature evangelist ng Southern Zone Mission sa Kasiguran upang isagawa ang natatanging misyon ng grupo sa ilalim ng pangunguna ni Pastor Abraham Del Rosario, kasalukuyang NPUC Publishing Director, na ibinahagi ang kasiyahan at karanasan sa pagsiwalat ng salita ng Diyos sa pamamagitan ng mga literatura at babasahin. Isang buong araw ng pagsamba at pagpuri sa Panginoon ang naging tema
ng Literature Rally. Maraming mga kapatid ang naikayat na itagubilin ang kalang mga sarili sa gawain ng Literature Ministry habang hitik sa panalangin at pagbahagi ng mabuting balita ang isinagawa ni Pastor Ramon Tugay, SLM Publishing, Spirit of Prophecy and Health Director at Pastor Ronald Ofemia, Strosugan Publishing Leader. Hapon ay masayang nagbahagi ang mga literature evangelist ng kalang nakamamanghang karanasan bilang manggagawa ng Panginoon. Layunin ng seminar na marami ang sumangkot sa gawain ito, lalo na't may panahon pa para sa gawain ng literature ministry. Halina't isagawa ang I Will Go With My Church initiative ng sama-sama. I-encourage ko ang mga kabataan na pumasok sa literature ministry. Kasi po ang karanasan sa literature ministry ay magbibigay sa atin ng mga karanasan na kasama natin ng Panginoon. Ang libro pa lang kapag iniwan natin o may bumili, may kumuha nito na ibahagi natin, ito po ay magsasalita sa kanila. Alam po ba ninyo na napakahalaga sa panahon ngayon sapagkat marami ng mga gadget na doon na lang nagtitiwala kung nagbabasa. Ngunit ang maganda pa rin ay ibalik po natin yung pagbabasa sa magitan ng mga hard copy sapagkat ito ang matagal na nailalagay sa ating mga isipan. Ito ko nakita na ang Panginoon ay napakamatalino sapagkat bago pa nagkaroon ng Seventh-day Adventist Church ay na-establish na niya ang kanyang ministry na publishing ministry. Mula dito sa Kasiguran Sorsogon at may layunin mga pagkatid ng mga balitang may dalang pag-asa, ako po si Erish Hau nag-uulat para sa Hope Today and PUC News. Sa pangunguna ng Southern Luzon Mission Adventist Youth Ministries, ginanap ang Inter-District Youth Camp sa Nagaview Adventist College. May temang Dare to Ignite, ang nasabing camp ay dinaluhan ng mahigit 500 Adventistang kabataan kasama ng kanilang non-Adventist care friends. Nagbabalita si CJ Rivera. Isang inter-district youth camp ang naganap na may temang Dare to Ignite ang dinaluhan ng mga kapatiran kasama ang kani-kanilang cared friends sa mga distrito ng Camarines Sur. Naganap ang nasabing youth camp sa Nagaview Adventist College, Panikwasa, Naga City noong July 17 hanggang July 24, 2022. Ang programang ito ng mga kabataan ay dinaluhan ng umigit kumulang 380 na mga kapatiran at 150 na mga cared friends. Ang event na ito ay inihanda para sa mga kaibigan natin na hindi pa itinalaga ang buhay sa Panginoon at maging ito ay idinesenyo para sa mga kabataang Adventista na napawala sa Panginoon. So ang event na ito ay all-in camp na kung saan sa umaga sila ay nagkakaroon ng sports at sa hapon naman ay team building activities at sa gabi naman ay crusade sa pangunguna ng aming youth director na si Pastor Jovet Villegas. Kasama ang SLM Youth Director na si Pastor Jovet Villegas, pinangunahan ng mga district pastors na sina Pastor Mark Brofas, Pastor Gomer Roman at Pastor Jonathan Fernandez ang mensahe sa umaga at gabi. Layunin ng youth camp na ito na sabay palakasin ang physical, social at spiritual na aspeto ng mga kabataan sa pamamagitan ng pagsali sa sports at team building activities at pagdalo sa crusade gabi-gabi. Gayon din ang paghatid ng katotohanan at pag-asa sa mga cared friends bilang paghahanda sa muling pagdating ng ating Panginoong Diyos. Natutunan nila ang tamang binyag. Natutunan nila yung araw ng Sabat bilang banal na araw ng Panginoon at nais nilang maligtas. Kaya nakatutuwang isipin na kasama mo ang mga kabataan, kasama mo ang Panginoon at nandyan sila at lagi silang nakikinig ng salita ng Diyos. I am Adventist pero hindi na ako sumisimba at naligaw din ako ng landas but marami rin akong problema sa family ko, sa school and also sa church, especially sa sexuality ko. That's why nag-decide ako na magpa-rebaptize and accepting Jesus again and nagpapasalamat din ako sa mga friend ko na nandiyan sila sa tabi ko na hindi nila ako iniwan. Sa paggawa ng banal na espiritu sa puso at isip ng mga taong dumalo at sa tulong ng mga kapatiran na nakisangkot sa camp na ito, 33 ang tumanggap sa Panginoon bilang kanilang personal na tagapagligtas.
Layuning maghatid ng mga balitang may dalang pag-asa mula dito sa Nagaview Adventist College. Ako po si CJ Rivera para sa Hope Today, NPUC News. Festival of Faith ang naging tema ng idinaos na Federation and Sports Festival sa San Pascual, Claveria, Masbate. Ang malaking kaganapang ito ay dinaluhan ng mahigit 800 Adventista mula sa dalawang distrito ng Burias Island. Tunghayan ng pagpapalang hatid ng programang ito sa pagbabalik ni CJ Rivera para sa report. Isang Federation at Sports Festival ang naganap sa Santa Cruz San Pascual Claveria Masbate na may temang Festival of Faith. Dinaluhan ito ng 800 estimadong mga kapatiran mula sa dalawang distrito ng Burias Island. Naganap ang nasabing federation noong July 17 hanggang July 23, 2022 na pinangunahan naman ni Pastor Noel Verasis, District Pastor ng Northern Burias, Pastor David Nacario, District Pastor ng Southern Burias at ni Elder Peter Escarlan ang federation organizer. Layunin ng federation na ito na magkaroon ng malakiang spiritual gathering upang matugunan ang pangangailangang fisikal, sosyal at spiritual na aspeto ng mga kapatid. Gayon din upang makapag-akay ng mga cared friends sa bawat simbahan. Pinaglingkuran naman ng mga speaker na sina Pastor Frank Hill, Pastor Rilino Urbi, Pastor Gerardo Cajobe, Dr. Raymond De Chavez, Pastor Ramon Tugay, Pastor Renante Bareha, Brother Hill Aguilar at Pastor Jovenny Tosis ang mga lecture sa tanghali at gabi. Dulot nito, ang ika-37 Federation ng Burias Island ay nakapag-akay ng 45 sa paanan ng Panginoon. Akin pong pinapasalamatan ang mga organizers, lalo tikit ang atin pong BFAC officers sa pangunguna ni Sir Peter Escarlan upang maging matagumpay ang pagdaraos ng ating camping. Akin din pong pinapasalamatan yung ating mga kapatid na tumugon sa ating panawagan na maging kabahagi ng 2022 BIFA camping ngayong taon. Salamat din po, siyempre, sa ating mahal na Panginoon na ipinaubaya at ipinahintulot niya ang napakagandang araw sa ating pong mga speakers, sa pangunguna po ni Pastor Hitosis, Pastor Bareha, Pastor Franklin Hill, at ang ating pong union sa pangunguna ni Pastor Cajobe, Pastor Orbe, na nandito po sila ngayon para makiisa sa ating pagdiriwang at sa ating camping. Layuning maghatid ng mga balitang may dalang pag-asa mula dito sa Southern Luzon Mission, ako po si CJ Rivera para sa Hope Today, NPUC News. Dinaluhan ng Young Professionals ang Voice of Youth na ginanap sa tanggapan ng Central Luzon Conference. Kay Jesus May Forever ang naging tema ng gabi-gabing pulong na isinagawa sa parehong pisikal at online. Para sa kabuuang detalye, nagbabalita si Cherry Silapan. Buhay may purpait, sa damdami kay sakit, ang pag-asa kay Jesus may forever. Ito ang mga salitang hindi nakasasawang pakinggan, bagamat paulit-ulit na naririnig sa gabi-gabing pangangaral na nakadisenyo para sa ating mga kaibigan na young professionals dito sa Central Luzon Conference. Kasama si Elder Bing Alabata bilang tagapagsalita, isinagawa mula ay 17 hanggang 23 ng Hulyo 2022 sa kauna-unahang pagkakataon ng isang serye ng pangangaral gamit ang prototype approach para sa Voice of Youth. Itong prototype na approach na hindi lang basta magsasalita, yung sermon maliit na maigsi lang, 10-15 minutes, pero ang marami nagsasalita yung mga millennials. So the, pag ganun, meron na silang response first day pa lang. Dito, napakaganda kasi makikilala mo bawat isa, tapos magkakabuild kayo ng relationship, lalo na yung trust ng bawat isa mabibuild. Kaya napakaganda kasi yung mga audience, makikilala mo sila isa't isa. Ang serye na may temang kay Jesus My Forever ay naglalayo na abutin ng mga kabataan, partikular ang mga young professional. Sa ating pong henerasyon ay millennials na ang mga narito na mga kabataan. Kaya ito ay ating sinagawa para makatulong sa kanila upang lalo sila lumago at upang lalo nilang makilala ng ang Panginoon sa kanilang buhay. Magamat hindi naging madali, nulot ng ilang mga kinaharap na hamon tulad ng malakas na pagbuhos ng ulan, magkasabay na schedule sa trabaho ng mga Bible student at ng serye, at layo ng venue, ang Panginoon ay laging may paraan
para abutin ang mga naghahanap ng katotohanan. Galing pa akong Rizal, so parang mga 2 to 3 hours yung biyahe. So minsan, iabutan ka ng ulan. Kung minsan naman, mahirap sumakay. So yun siguro yung mga challenges. Kasama sa gabi-gabing dumalo, si kapatid na Rene Cleofe matagal lang nabinyagan at tinawagan muli ng Panginoon na lumapit at maglingkod sa pamamagitan ng seryeng ito. It's really a divine intervention that the reason why I knew about this crusade. Matapos ang gabi-gabing pangaral, purihin ng Panginoon sa 7 individual na nagpahayag ng kanilang pagtanggap sa ating Panginoong Hesus bilang kanilang personal na tagapagligtas sa pamamagitan ng banal na bautismo. Layuning maghatid ng balitang mayroong pag-asa, ako po si Cherry Silaban, nag-uulat para sa Hope Today, NPUC News. Nagtipon sa Paradise Seventh-day Adventist Church ang mga Adventista mula sa Central Occidental Mindoro, District 2, upang idaos ang kanilang Mid-Year Thanksgiving and Praise Program. Doon ay sama-sama silang nagpuri at nagpasalamat sa Diyos sa kanyang gabay at pagpapala samantalang nagpapatuloy ang taon. Ang balitang hatid ni Zyril J. Mamak. Nagtipon para sa Mid-Year Praise Program at Thanksgiving ang Central Occidental Mindoro District 2 sa Paradise Seventh-day Adventist Church sa Blayan nitong 30 ng Hulyo, taong kasalukuyan. Masiglang dinaluhan ng mga kapatiran ang nasabing pagsamba, damang biyaya at paggabay ng Panginoon sa Sanlinggong nagdaan. Makalangit ng mga awitan at karunungan ang siyang pawang maririnig sa maghapong pagdaraos ng pagsamba. Sa tulong ng Panginoon ay naging matagumpay yung ating ginagawang Mid-Year Praise Program. At sa tulong na rin ng mga kapatid sa paghahanda sa pagluluto, ayan ating ipinasalamat sa ating mga kapatid. At salamat sa Panginoon at sa kabila ng mga pagsubok ng pandemya, sa pagsubok sa ating pananampalataya, ay nandito tayo ngayon sama-sama nagpuri at nagpapasalamat sa ating Diyos. Kasabay nito ay tinalaga rin ang mga guro ng ating church school para sa panibagong panruang taon sa bayan ng Sablayan kasama ang mga school board members nito sa pamamagitan nila Pastor Nelson Paulo, Par Director at Media Ministry President ng SSD at Pastor Kelvin Fiecas, Pandistritong Pastor ng South Occidental Mindoro. Ayon sa susing talata na matatagpuan sa 1 Tesalonica 5:18, sa lahat ng bagay, magpasalamat kayo sapagkat ito ang kalooban ng Diyos kay Kristo tungkol sa inyo, na kung saan ito nawa ang maging gabay natin sa paglilingkod habang tayo ay naghihintay sa kanyang ikalawang pagparito. Purihin ang Diyos dahil dito sa Tonto, tinatanggap nila ang invitasyon galing ng ating Panginoon. Mismong salita ng ating Diyos na ibinahagi doon sa 61st General Conference Session. Get involved. Jesus is coming soon. Mula rito sa Paradise Seventh-day Adventist Church, layuning maghatid pag-asa, ako si Zyril J. Mamak para sa Hope Today NPUC News. Dinaluhan ng mahigit 80 mga bata, edad 4 hanggang 12 ang isinagawang Vacation Bible Experience sa Lutukan Adventist Elementary School sa Riaya, Quezon. Ang nasabing VBX ay matugumpay na muling naisagawa ng paaralan makalipas ang 2 taon dahil sa pandemya. Si Van G. Dagos para sa kabuuang balita. Vacation Bible Experience, kinanap sa Lutukan Adventist Elementary School noong July 18, 2022. Makalipas ang 2 taon, ginanap ang Vacation Bible Experience sa Lutukan Adventist Elementary School, Highlander Lutukan sa Riaya, Quezon noong July 18 to 23, 2022 sa pangunguna ni Angel Bibandor, ang Children Ministries Coordinator ng nasabing lugar. Sa unang araw ng pagbubukas, dinaluhan ito ng 60 mga bata. Kinabukasan, nadagdagan ang bilang na naging 83 bata mula sa edad na 4 hanggang 12 taong gulang. Inumpisahan ang programa sa pag-aawitan, leksyon ukol sa panalangin, dramatization ng kwentong Biblia, at pagbubuo ng mga crafts. Ang naturang programa ay inaabot ng 3 oras mula alas 8 hanggang alas 11 ng umaga.
sinuportahan ang naturang programa para sa mga bata ng Women's Ministries at ganun din ng iba pang mga kapatid na buong pusong nakisangkot upang maging matagumpay ang gawaing ito. May mga sumuporta din upang mamahala sa paghahanda ng merienda para sa mga bata at pananghalian sa mga teachers and staff na nananatili sa buong maghapon para sa paghahanda sa mga kailangang crops kinabukasan. Una, isa Panginoon sa napaka-matagumpay na Vacation Bible School dito po sa Lutukan. Nagpapasalamat din po ako sa aming mga volunteers at sa kapatiran po sa kanilang buong suporta. Ganin po sa mga magulangin sa aming pong mga karating na sitio, na barangay, na patuloy pong nag-participate para dito sa Vacation Bible School. Layunin ng Vacation Bible School na maihatid sa mga bata ang pag-ibig ng Diyos sa pamamagitan ng role play, ng Bible stories, pag-awit ng masisiglang awitin, interactive na pagtuturo sa prayer activity, at sa 5 araw na sessions na maraming natututunan ang mga bata. Sa Panginoon po, nagpapasalamat din po ako sa lahat ng itinuro sa amin. Punta namin dito sa Adventist School ay marami po kami natutunan sa loob ng 5 araw. Tulad po ng maging mabait, huwag pong palaaway pala kaibigan po. Nang sumapit ang 6 na araw kung saan ito ang graduation day, excited ang mga bata sa kanilang graduation at lalo't higit na excited ang mga magulang na dumating sa naturang graduation. Natuto po ang aking anak ng mga verses na ngayon lang po niya natutunan na madadala niya po habang buhay. Mula dito sa Lutukan Adventist Elementary School, layuning makapaghatid ng balitang may pag-asa, ako si Vanjie Dagos, nag-uulat para sa Hope Today and PUC News. Nakisangkot ang mahigit 300 Adventistang kabataan kasama ng kanilang mga kaibigan sa ginanap na Tri-District Sports Fest sa Sablayan, Occidental, Mindoro. Doon ay masayang nakibahagi sa sports and social activities ang mga kabataan mula sa North Occidental Mindoro 2 District kasama ng Central Occidental Mindoro Districts 1 and 2. Ang iba pang bahagi ng Sports Fest, tunghayan sa balita ni Guadette Mia Martin. Makalipas ang 2 taon, ang kabataan ng Seventh-day Adventist Church ay muling nagkaroon ng sport festival noong 10-17 ng Hulyo sa taong kasalukuyan. Ang nasabing event ay may temang True Sports, I Will Go at ito ay dinaluhan ng 3 distrito, ang Central Occidental Mindoro 1, Central Occidental Mindoro 2 at North Occidental Mindoro 2. Ito ay dinaluhan ng mahigit 300 kabataan mula sa 3 distrito. Ang bawat isa ay nakisangkot at nakilahok sa mga laro katulad ng ball games gaya ng volleyball at basketball, racket games gaya ng badminton at table tennis at gayon din naman sa mga mind games gaya ng word factory at scrabble. Nagpakitang gilas din ang bawat kabataan sa pagpapakita ng kanilang talento sa bawat larangan. Ang Sport Fest na ito ay may layuning mapalago, hindi lamang ang mental, social at physical na aspeto ng buhay, kundi pati ang spiritual na pamumuhay. Ang Sport Fest na ito ay isang pagpapala sa mga kabataan mula sa 3 distrito, isang magandang karanasan sa aming mga kabataan at malaking kapakinabangan sa paghubog sa aming mga physical, sa aming pakikipag-socialize at higit sa lahat sa aming spiritual na kalalagayan. Matapos ang pakikilahok ng 3 distrito sa 5 araw na Sport Fest, sa araw ng Sabado, ang bawat isa ay nagtipon sa Sablayan Convention Center upang magbigay kapurihan sa ating Panginoon. Ito ay sa pangunguna ng 3 district pastor. Pastor Revinal Feldog, District Pastor ng Central Occidental Mindoro 1, Pastor Renan Tirada, District Pastor ng North Occidental Mindoro 2, at Pastor Jessamy Cesar, District Pastor ng Central Occidental Mindoro 2. Kung ating titingnan ang layunin ng Sport Fest na ito ay ito'y tumutukoy sa ating holistic life o pangbuong pagkatao. Pinalalakas natin dito yung ating physical na buhay. Maraming mga kabataan ang kanilang makilala upang magkaroon ng magandang samahan ang ating mga kabataan dito sa buong Sablayan at lalong ma-improve ang kanilang aspeto ng pamumuhay sa pakikipagkapwa
at lalo higit yung pang-apat na may kinalaman sa paglilingkod sa ating Panginoon. Sa tulong at gabay ng Panginoon, ito ay nagbunga ng 5 kabataan na tumanggap kay Kristo bilang kanilang personal na tagapagligtas. Naging matagumpay ang nasabing programa sa pamamagitan ng pagtutulungan ng mga opisyales ng bawat distrito. Mula dito sa Sablayan Occidental, Mindoro, para sa Balitang May Hatid Pag-asa, ako si Gaudit Mio Martin mula sa Hope Today and PUZ News. Pinangunahan ng mga theology student mula sa Adventist University of the Philippines ang Voice of Youth na isinagawa sa Barangay Sampaga, San Antonio, Quezon. Doon ay nakatuwang nila sa paglilingkod at pangangaral ang mga kabataan mula sa Chaong Seventh-day Adventist Church. Alamin ang mga bahagi ng kanilang 2 linggong gawain sa balita ni Laika Garcia. Kamakailan lamang ay matugumpay na natapos ang Voice of Youth na idinaos sa Barangay Sampaga, San Antonio, Quezon mula 4 hanggang 22 ng Hulyo. Ito ay pinangunahan ng mga student pastors mula sa Adventist University of the Philippines kasama ang mga kabataan ng Chaong Seventh-day Adventist Church at sa tulong na rin ng mga sponsors at ibang miyembro ng iglesia. 4 Hulyo na nagsimula ang paghahanda sa pamamagitan ng orientation para sa mga volunteers at house visitation bilang imbitasyon sa mga mamamayan upang makilahok sa programang isinagawa. Nagkaroon ng gabi-gabing crusade na nagsimula noong 8 hanggang 22 ng Hulyo at sinisimulan ito sa pagtuturo sa mga bata. Bukod sa spiritual na mga lektura sa pangunguna ng student pastor na si Jamer Servalios, ay ibinahagi rin dito ang celebrations para naman sa pangkalusugan na impormasyon. Mayroon ding question and answer portion na masayang nilahukan ng mga nakikinig. Tuwing umaga naman ay nagbabahay-bahay ang mga kabataan upang iserenade. Bible study at ipagpanalangin ng bawat miyembro ng sambahayan. Sa kabutihan ng Panginoon ay may 7 na tumanggap kay Kristo bilang kanilang personal na tagapagligtas. Sila ay binautismuhan sa Casa Garden Resort Barangay Miing, San Antonio, Quezon noong Hulyo 23. Isa sa mga nabautismuhan ay si Sam de los Reyes, isa sa mga kabataang nanguna sa programang isinagawa. Isa pong malaking karangalan, kagalakan at oportunidad na ako ay makasali na bilang isang kabataan sa ganitong klase ng event. Napakasaya po at bagaman madaming conflict bilang isang grupo at bilang isang individual, naririyan pa rin po ang pagpapaalala ng Panginoon na siya ang ating Diyos na tutulong sa lahat ng problema natin, teamwork, pagpapasensya at iba pang mga bagay na nakapagpalago sa amin bilang isang individual hanggang sa ako ay nakapag-desisyon na tanggapin ang Panginoon bilang aking personal na tagapagligtas. Tunay ngang napakadakila at buti ng Diyos sapagkat binabayan niya ang buong programang isinagawa. Punong-puno ng pagpapala at kagalakan ang lahat na naging kalahok sa gawain ito. Ang papuri ay sa Panginoon lamang. Mula dito sa San Antonio, Quezon, layunin makapaghatid ng balitang may pag-asa, ako si Laika Garcia, nag-uulat para sa Hope Today and PUZ News. Yan muna ang mga balitang aming hatid ngayon. Palaging tumutok sa Hope Channel Philippines para sa mga update sa ating mga kapatid at kanilang mga paglilingkod sa buong Luzon ngayong taon. Panoorin ang Voice of Health, programang pangkalusugang hatid ng Adventist Medical Center Manila, NPUC Health Ministries at Adventist World Radio. Abangan tuwing Lunes, Miyerkules at Biyernes, alas 11 ng umaga, Voice of Health dito sa Hope Channel North Philippines. Tuloy-tuloy pa rin ang online programs and services dito sa Hope Channel North Philippines at sa lahat ng Adventist Facebook pages na naka-flash ngayon sa inyong screen. Laging subaybayan ang mga programang inilunsad ng Adventist World Radio sa buong Mega Manila. Pakinggan ang Morning Watch, Voice of Health at Tinig ng Pag-asa sa DWBL, sa DZXL,
DZRJ at DZRH Lunes hanggang Linggo sa kanilang mga oras at himpilan. Mapapanood din ang teleradyo ng mga programang iyan sa Facebook pages ng AWR Luzon, North Philippine Union Conference, Central Luzon Conference, Adventist Medical Center Manila at mga pages ng nasabing radio stations. Sa aming mga kaibigang news contributor, tuloy-tuloy lang po ang aming pagtanggap ng mga balitang nais niyong maisama sa ating mga news episode. Ipadala ang mga ito via email sa news@hopechannel.ph o gamitin ang hashtag NPUCNews sa inyong mga social media posts. Masiglang pagbati po ang pinaabot ng aming programa at mga bumubuo nito sa Manila Center Adventist Church sa kanilang pagdiriwang ng 62nd founding anniversary ngayong taon. Ginanap ang kanilang celebration program noong Sabado, July 30 sa kanilang simbahan sa Quezon City, kung saan ang Divine Service Speaker ay si North Philippine Union Conference Communication Director at President Anchor ng Hope Today, NPUC News, Pastor Joel Sarmiento. Muli, happy 62nd founding anniversary, Manila Center Adventist Church. Mula dito sa North Philippine Union Conference, sa ngalan ni Pastor Joel Sarmiento, ako si Viona Falleria at ito ang Hope Today, NPUC News.